Purin siya at papurian magpakailanman. Purin siya at papurian magpakailanman. Sa ngala ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos. Kaya dumulog tayo sa mawaing Panginoon na nagpapatawad ng lubos. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyay ang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakaluklo ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan. At patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipakita mo ang iyong paglingap sa iyong pag-antig sa aming kalooban upang ang pamumunga ng gawain mo sa amin ay aming mapakinabangan at ang mapagpagaling mong katapatan ay aming mapangatawanan. Sa pamamagitan ni Yesu Kristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiupo muna po ang lahat. Pagbasa mula sa Aklat ng Pahayag Akong si Juan ay tumingin at naroon ang kordero na nakatayo sa bundok ng Siyon, kasama ang sandaat apat na libong tao. Nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. At narinig ko ang isang tinig mula sa langit na parang ugong ng isang mabilis na talon at dagundong ng kulog. Ang tinig na narinig ko ay parang tugtugan ng mga manunugtog ng alpa. Sila'y umaawit ng isang bagong awit sa harap ng trono at ng apat na nilalang na buhay at ng dalampot-apat na matatanda. Walang makaunawa sa awit na yaon kundi ang 144,000 na na libo na tinubos sa sanlibutan. Ito ang mga sumunod sa kordero saan man siya magtungo. Sila'y tinubos mula sa buong sangkatauhan bilang mga unang handog sa Diyos at sa kordero. Hindi sila nagsinungaling kailanman. Wala silang anumang kapintasan ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang buong daigdig lahat ng naroon. May-ari ang Diyos ating Panginoon. Ang monday na tayo at yaong sandigay. Ilalim ng lupa, tubig kalaliman. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Sino ang marapat umahon sa burol? Sa burol ng poon, sino ngang aahon? Sinong papayagang pumasok sa templo? Sinong tutulutang pumasok na tao? Siya na malinis ang isip at buhay na hindi sumamba sa Diyos Diyosan. Tapat sa pangako na binibitiwan. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Ang Panginoon Diyos pagpapalain siya. Ililigtas siya at pawawalang-sala. Gayon ang sinumang lumalapit sa Diyos, silang lumalapit sa Diyos ni Jacob. Panginoon, ang bayan mo ay dumudulog sa iyo. Tumayo na po ang lahat. uh oh. at at sumairin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong yun, nang tumingin si Jesus, nakita niya ang mayayamang naguhulog ng kanilang kaloob sa lalagyan nito sa templo. Nakita rin niya ang isang dukhang babaeng balo na naghulog ng dalawang kusing. Ang wika ni Jesus, sinasabi ko sa inyo, ang dukhang balong ito ay naghulog ng higit kaysa kanilang lahat sapagkat bahagi ng dil na nila kailangan ang kanilang ipilkaloob. Ngunit ibinigay ng balong iyon na dukhang dukha ang buo niyang ikabubuhay. ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna tayong lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Jesus Nazareno. Pinagdarasal din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit, nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, kadiboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa, daigdig, na nais sumama sa pagdiriwang ng banal na misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa unang pagbasa, ipinarinig sa atin mula sa pahayag ang isang pangitain ni Juan. Nakita niya ang pagliligtas ng maraming tao. At dito, sabi niya, sa isang matalinghagang pagsasalarawan na nakasulat sa kanilang noo ang pangalan ng kordero at ang pangalan ng kanyang ama. Alaong bagay nakatatak sa kanilang mga sarili ang mga maliligtas. Nakatatak ang pangalan ng anak ni Jesus Nazareno. At sinabi ni Juan, marami ang maliligtas. Natitiya ko na lahat tayo naghahangad na sana mapabilang tayo sa mga maliligtas. Bagamat sa pagbasa sinabi na sandaat apat na na libo na tinibos sa sanlibutan. Huwag po kayong mag-alala. Hindi po ito isang apat naput apat na libo lamang. Dahil kung hindi, tiyak yun, hindi na tayo masasama sa listahan. Dahil gaano karami na huba ang tao ngayon. Ngunit ito'y simbolo lamang. Simbolo na sinasabi ni Juan, marami, napakarami ang maaaring maligtas. Paano ba matatatakan ang ating sarili ng pangalan ni Jesus na Simple lang po kung tayo'y tutulad kay Jesus na Sareno. Kahapon pinagdiwang natin ang kapistahan ni Kristong Hari sa lahat ng mga simbahan, natitiya ko ang tanong na ibinigay sa atin, nagahari ba talaga si Jesus sa atin? Madaling sabihin sa bibig, Biba Kristong Hari, Biba Jesus na Sareno. Madaling magtaas ng kamay, madaling magsimba at maglakad ng paluhod Ngunit ang tanong, siya ba ang tunay na hari ng ating buhay? Siya ba talaga ang nasusunod sa ating buhay? Siya ba talaga ang ginagaya natin sa ating buhay? At ang pinaka pinakita sa atin ni Jesus sa Sareno ay ang pagbibigay ng sarili. Kaya nga ang larawan niya dito sa Kiyapo, ay napakalapit sa ating puso. Sapagkat nakikita natin ng isang Diyos, bagamat siya'y Diyos, ibinigay niya ang kanyang sarili. Hinubad niya ang kanyang pagkadyos. Naging tao siya. At hindi lang siya naging tao. Lahat-lahat, pinagdaanan niya. Pagihirap, pagdudusta, pag-iisa, maging kamatayan. Itong binigay din larawan ni Jesus sa Sareno sa Ebanghelyo ngayon. Pinagmamasdan daw niya yung mga taong nagbibigay at may balong nagbigay lang ang dalawang kusing. Walang halaga sa mata ng mundo. Ngunit para sa balong iyon, yun na ang lahat-lahat sa Kanya mabuting balita din pala 'yun sa atin. Hindi to pataasan ng bigay. Hindi to pagandahan ng bigay. Bagkus ang tanong, ang ibinibigay ba natin sa kanya? Ay yung lahat-lahat sa atin. Yung pinakamahalaga sa atin. Yung tunay sa atin. Sapagkat 'yun daw ang magtatatak sa atin na tayo'y katulad ni Jesus na anak ng Diyos. Kaya nga't mga kapatid, ito yung ating ipagdasal. Hindi lang yung debosyon natin ang inaalay natin sa Diyos. Hindi lang yung pamamanata natin ang inaalay natin sa Diyos. Kung hindi ang ating buhay, yung ugnayan natin, yung negosyo natin, yung samahan natin, yung mga sinasabi natin, yung mga pinipili nating mga leader, yung mga kinakampihan natin sa buhay, yung mga hinahangaan natin sa buhay, yan ay bahagi ng inaalay natin sa Diyos. Mahirap minsan, masakit. May nagsabi nga, ang tunay na bigay, may aray. Ang tunay na bigay, may aray. Pag hindi ka umaaray sa binibigay mo, baka hindi pa yan ang dapat ibigay mo. Kahit nga si Jesus sa Sareno, natiti ako, napaaray din, lalo na nung pinapasan niya ang krus. Pero ang lahat ng ito, matamis niyang ibinibigay. Binibigay niyo yung oras niyo. Binibigay niyo yung sarili ninyo. Hindi yung sobra. Hindi yung hindi na kailangan lang. Hindi na yung labis lang. Ang ibinibigay natin, katulad ng ginawa ni Jesus sa sareno, ang ating sarili, ang mahalaga sa ating sarili. Iyon ang paraan upang matulad sa Kanya. Iyon ang paraan para matatakan tayo katulad niya upang sagayoy mapabilang tayo sa mga tinubos ni Jesus na Tumayo na po lahat. Mahal ko mga kapatid, inihandog ng balo sa templo ang lahat-lahat sa Kanya. Pinapaging mapagkumbaba tayo ng Kanyang pagiging mapagbigay. Maging mapagbigay tayo sa ating panalangin para sa ating kapwa bilang pagtugon sa Diyos na nagbibigay sa atin ng biyayang walang humpay. Ang ating tugon, mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami." Mapagbigay na Diyos, pasbasan mo kami. Bilang sibahan, maging mapagbigay tayo ng sapat upang magbahagi tayo hindi lamang mula sa ating kasaganaan, kundi mula rin sa ating kasalatan. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, pasbasan mo kami. Ang mga lingkod bayan, Naway maging malaya sa kasakiman at pagmamalabis sa kapangyarihan. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami, ang mga balo, mga solong magulang at mga ulila. Naway umunlad sa kabanalan at mabasbasan ng pag-ibig ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami, ang mga may sakit naway maibahagi ang kanilang pagdurusa sa pagpapakasakit ni Kristo. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ang ating mga yumaong kamag-anak at mga kaibigan, naway tanggapin sa walang hanggang tahanan ng Diyos. Manalangin tayo. Mapagbigay na Diyos, basbasan mo kami. Ama namin sa langit, buksan mo ang aming mga puso sa mga nakapaligid sa amin upang makilala namin ang iyong presensya sa aming kapwa at kaibigan at matuklasan namin ang kaligayahan ng pagbabahagi ng aming buhay sa kanila. Hiling namin ito sa pamamagitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po ang lahat. Salamat sa iyo. Aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inaking labo. Ang tanging alay ko sa'yo aking ama ai buong buhay ko puso di makaya na may pagkaloob mamahaling iyas iligintong dilokob ang aking dalangin o Diyos alaiku. nawa'y gamitin Ito lamang Ama, wala nang iba pa akong hinili Magsitayo lahat Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghahain ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, tanggapin mo mga banal na alay na iyong ipinagutos na aming italaga sa pagsamba sa iyong ngalan at upang kami pagindapating paunlakan ng iyong tapat na pagmamahal. Gawin mong ang iyong mga utos ay sundin namin kailanman sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa iyong paglingap at kagandahang loob. Ang tao'y nilikhamot pinangasiwa sa sansinukob sa hangad mong siya'y iwastong lubos, siya'y pinagdusa mo sa kanyang pagtalikod, sa iyong pagiliw, iyong pinahintulot, na makabalik siya sa pamamagitan ni Kristo Yesus. Kaya kaisa ng mga anghel, nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon. O sana sa kaitaasan, lumuhod po tayo. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan. Kaya't sa pamamagitan ng iyong spiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito. Upang para sa amin, maging katawan at dugo ng aming Panginoong Heso Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, inawa niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, pinaghati-hati niya yun, iniabot sa kaniyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito't kanin, ito ang aking katawa na handog para sa inyo.'" Kayo hindi naman ang matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo't para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na lahat. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalusalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, Miose naming Obispo at ng Tanang Kaparian alalahanin mo rin ang mga kapatid naming nahimlay na may pag sila'y muling mabubuhay. Gayun din ang lahat ng mga pumanaw. Kawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan mo't pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na birheng Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ng mga apostol, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal, na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-dugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ng pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. sama-sama tayong tumawag sa ating Ama sa Langit. Ama namin, Sumasa Langit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Kristo sapagkat iyo ang karian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyong mga apostol at ngayon sinasabi mo sa aming lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghaya niyo po ang aming pananampalataya, huwag po ang aming mga kasalanan at pagkalooban kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo Magbigayan tayo ng kapayapaan ni Kristo sa isa't isa. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng na mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsiluwa ng lahat. Narito ang ating Panginoong Isokristo, ang Hari at Tagapagligtas. Siyang Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa Kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, Sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa harapan ng pari o lay minister. Sumunod po tayo. Sa Diyos la papalata ang aking kaluluwa sa Kanya. Nagbumula ang aking pag-asa at galigtasan. O oh, kaligtasan na iyo aking kalual at iyan ikaw lamang aking inaasahan ang aking lakas at taktuhan Sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa sa kanya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan sa Diyos lamang mapapanatag ang aking kaluluwa sa kaniya nagmumula ang aking pag-asa at kaligtasan. Available pa rin po ang ating mga All Souls Envelope. Sa mga nagnanais, maari kayong kumuha na malapit sa mga pintuan ng ating simbahan o sa Information Guard. Isulat lamang po ang mga pangalan ng mga kamag-anak, kaibigan at mga kakilalang na mayapa o sa makabilang buhay na. At sa mga nalalabing mga araw ng Nobyembre, ito po ay ating isasama sa lahat ng mga misa na nagaganap sa ating simbahan. Inaanyayahan po ang mga ministry, organisasyon at samahan ng ating simbahan at lalo na po ang mga deboto ng mahal na poong Jesus Nazareno sa ating parish-wide formation bukas November 26, 2024, Martes, sa ganap na ikapito ng gabi, dito po sa ating simbahan na may temang Pilgrims of Hope. Ang ating tagapagsalita ay walang iba kundi si Reverend Father Leo Angelo S. Ignacio, Dean of Studies, Theology Department, San Carlos Seminary, Makati City. Makiisa po tayo available na po ang opisyal na kalendaryo para sa taong 2025 ng ating parokya. Sa mga nagnanais bumili, maari kayong magtungo sa ating parish office. Ito po ay nagkakahalaga ng 80 pesos. Pagkatapos ng misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ang lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, kaming pinagkalooban mo ng pagsasalo sa iyong kagalakan ay lagi nawang lumingon sa pinanggalingan nitong banal na pakikinabang upang kami huwag mawalay sa iyo na aming hantungan sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta dito sa Kiyapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Salamat po sa mga naglingkod sa Misa at sa inyong tulong sa simbahan. Mga pamisa, love offerings, online donations sa mga nagdadala po ng bigas, dilata at iba pang pangayuda, ang ating debosyon sa poong Nazareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit at tumulong sa ating kapwa. Ipinakita ni Jesus Nazareno ang tunay at pinakamainam na pagbibigay mula sa puso buong puso para sa Diyos at para sa kapwa. Sumayin niyo ang Panginoon. May Ngayon ay pagdasal din natin ang mga, mga kaluluwa at lalo na mga kaluluwa sa purgatorio at ang mga ipinagkatiwala niyong ipagdasal dito sa kiyapo. Panginoon namin Diyos, Ama namin, Ikaw po ang dahilan ng aming pagsilang sa iyo galing ang aming hiram na buhay. Buong kababaang loob po kaming nananalangin at kami nagmamakaawang kalugdan mo po ang mga kaluluwa ng mga pumanaw na sa mundong ito. Sila naway magkamit ng buhay sa iyong piling. Alisin mo ang anumang mga karumihan ng kasalanan upang sila'y maging marapat sa iyong walang hanggang kalinisan iahon mo sila mula sa purgatorio at bigyan ng puwang sa iyong kaharian sa langit. Kapayapaan kailanman ang igawad ng may kapal sa mga yumaong nagsipanaw. Sila naway silayan ng iyong ilaw na walang hanggan. Amen. Mapanatag nawa sila sa kapayapaan. Amen. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Jesus na sareno. iniaayag mo sa pamamagitan ng Cruz ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angkang nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang yung katugunan na tanggapin ng kasagutan ng may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito naway maalala nila mga pangako sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalaing kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Kumayo kayong taglayang pag-ibig at awa ng poong Jesus Nazareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesús, na sereno si nasambakanamin, pinipintuh kanamin, aralbo aming buhay at kalikasan. Nuestro Padre Jesús.

Nosereno dinarangal kan na kami. Nuestro Padre Jesús nosereno pero lualhati kan na kami. Nuestro Padre Jesús. <tie uma estareca> <forcé Deus> <ored answered> no se rendo, ni nargal amim. Nuestro Padre Jesús, no se rendo, ni doblegati con la.